Festival kali. Sabi ko pa na a group from Kiribati will join us for this year's celebration. Give it up, ladies and gentlemen. Be humble, the group by the name. Ayan, ako'y. Nakakulat daw ka na natatay, at namagin lagi. Ayan, ay mama niya, research sinigig, nakakulat daw ka natatay, at namagin lagi ko na.
Ay, ang mga kalawraw na